Duterte! Eto na ang pinakaaabangan natin dahil nagsalita na ang mga retiradong opisyal at mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at PNP, uniform personnel, pati yung mga retired. Kasama na nga dito ang ating mga kababayan. Marahil kabayan, itong darating na January 13, 2025 ay ito na yung sinasabi nating the big one na hinihintay ng ating mga kababayang sumusuporta sa ating Vice Presidente na sa ngayon ay patuloy na inaapi at napahirapan ng administrasyong ito. Sa naging open letter ng mga retiradong opisyal ng ating Armed Forces of the Philippines ay kinukundina nito ang patuloy na pang-aabuso, lalong-lalo na mga kabayan, sa naging pagkaltas sa budget ng ating mga ahensya. Kabilang na nga dito ang ating PhilHealth, kabilang din dito ang ating Armed Forces of the Philippines na imbis na dagdagan ng allocation budget ay binawasan pa ito. At alam naman natin mga kababayan na ang budget na yan ay mapupunta sa AKAP at iba pang mga project ni Tambaluslos. Kaya yung ating mga retiradong opisyal ay talagang nagkaisa upang simulan na ang mag-aklas, simulan na ang pagkakaisa upang matanggal na, matigil na itong ginagawa ng ating gobyerno ngayon. Sa naging open letter na binigay at ibinahagi ng SMNI News na umaabot sa 193 mahigit na mga retiradong opisyal ng gobyerno, kasama na dyan ang mayor, attorney, mga nasa serbisyo pang mga opisyal na talagang mariin nilang kinukundina ang patuloy na pang-aabuso, lalong-lalo na sa budget ng ating pamahalaan, na ang maaapektuhan nito mga kababayan ay yung ating mga kapuspalad. Lalong-lalo na, samahan na natin kabayan yun. Number 1 na ang PhilHealth na zero budget subsidy, na kung saan kailangan po, ayon sa Constitution ay kailangan meron talagang reserve fund itong ating PhilHealth. Pero ang sinasabi po ng ating administrasyon na meron pong reserve fund, dapat po daw yung gamitin ng ating PhilHealth. Ayon po sa Constitution ay kailangan lagi yung may reserve fund. Siguro dahil mga kababayan na hindi natin alam sa mga next year pa ay magkaroon po ng problema, at least merong reserve fund na magagamit yung ating mga kababayang nangangailangan ng tulong medikal. Pero kung wala yung mga reserve fund mga kabayan, ay kawawa po yung ating mga mga pasyente na nangangailangan ng tulong, lalo na yung mga hikahos. So kapag naubos po yung reserve fund na yan, so mag-iimbak na naman o mag-iipon naman ng reserve fund. So kawawa po, baka yung mga hospital bill ng ating mga kababayan, imbis na sobrang baba lang, ay sobrang taas na, sobrang mahal. Yung ating mga kababayan ay hindi na nga po magpapa-hospital. Kung ganun man lang ang mangyayari, na ang kanilang contribution ay hindi gaanong magagamit dahil nga po sa sobrang laki pa ng babayaran sa mga hospital dahil sa zero subsidy na ibinigay ng ating gobyerno. So grabe nakatindi ang nangyayaring ito. So dito sa open letter na ibinigay at binaghagi po ng ating kaibigang SMNI News, na meron dito sa bahagi ng 49, sa 193 na pumirma, ng open letter, meron dito sa 49 na blanco. Sino kaya ang nandito? Posibleng sinasabi ng ating mga kababayan na si Capdado Enrique ang nandito. At meron naman nagsasabi na posibleng isa
isang pinakamataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines ang nandito. So hindi lamang yan nakasulat, no? Kasi baka biglang malaman po ng admin at magkaroon pa ng panibagong plano sila. So hinihintay natin kung sino nga ba itong nasa 49. Kung may alam kayo mga kababayan, i-comment mo na dyan sa ibaba. At syempre huwag mong kalimutan na mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga vlog. Biglang suporta sa ating Vice Presidente na patuloy na nahaharap sa malaking pagsubok dahil sa ginagawa ng administrasyong ito. At sa January 13 mga kababayan, so patuloy po tayong iniimbitahan ng ating mga kababayang nasa Iglesia ni Cristo, no, na sumama at makiisa po sa gagawing rally sa may bahagi ng Luneta, no, dyan sa may grandstand. So dyan lang yan sa may talaga sa may harap ni Rizal, dyan yung makikita. Dyan mag-iipon-ipon Metro Manila, kung nasan Luzon, Visayas, Mindanao at meron kayong pera o kaya mamasyal o pumunta kayo ng Manila, sama po kayo dito, iset nyo po ng January 13 at magkaisa po tayo para sa pagbabago. Simulan na natin mga kababayan, kasi kung hindi pa natin tatapusin ito, hindi pa natin gagawin ito, ay kailan pa? Kailan pa matatapos ang ganitong kalbaryo ng ating bansang Pilipinas? Kita nyo yun mga kabayan, yung pera natin, no? Yung Philippine peso ay grabe yung ibinagsak ng ating pera kontra dolyar. Nangyari lamang po yan sa panahon ni Marcos, no? Sa panahon ni Tatay Digong, medyo okay pa, 52, 55, so pababa. Ngayon, grabe yung itinaas dahil yan sa ginagawa ng ating administrasyon. So, suportahan nyo mga kababayan ang ating, kung hindi lang basta mga taga-Iglesia ni Cristo, kung ano ka mang sekta o ano, makiisa, no? Ito po ay sinabi na rin at inanunsyo ng ilan nating mga kababayan sa bawat kapilya ng Iglesia ni Cristo. So na rin ito sa UNTV, no, na magkakaroon nga, sinabi ni Congressman Rodante Marcoleta na magkakaroon nga ng isang malawakang rally sa may bahagi ng Luneta Park. So, sama-sama tayo at magkita-kita tayo. Ipakita natin mga kababayan kung gaano kalakas ang puwersa ng sambayan ng Pilipino laban sa mga mapang-abuso na gobyernong ito, no? Alam nyo po mga kabayan, binigyan na po ng pagkakataon itong Marcos administration na linisin ang kanilang pangalan, no? Kasi alam naman po natin na ang Marcos Senior ay nakagawa ng isang makasaysayang, sabihin natin na korupsyon o anuman. Ang talagang nakakaalam dyan yung mga matatanda natin. Pero ako, sabi sa school, ito po yung Marcos ay mga magnanakaw, ang daming mga kaso sa kanila, nagtago ng mga ginto. So paglaki ko, ipinaliwanag sa akin nung medyo matanda na during Marcos administration ay maganda naman po yung pamamahala. Maraming mga proyekto, maraming mga pagbabago, marami ang nakinabang. So maganda yung proyekto niya. Yun nga lang mga kababayan, pagdating po sa kanyang anak na si BBM, imbis na malinis yung pangalan nila na bahiran na patungkol dun sa mga ginto, dun sa mga nakaw na yaman, imbis na
linisin at baguhin niya yung pangalan, pabanguhin niya, tanggalin niya yung salitang diktador, tanggalin niya. Mga kababayan, grabe, parang binalik niya yung dating nakaraan. So hindi natin papayagan, mga kababayan, hindi natin papayagan na manaig yung ganyang sistema. So wag naman sana na mag-declare siya ng martial law, kasi kapag nagsama-sama nga po itong ating mga retired official ng Armed Forces of the Philippines, yung iba dyan may mga may mga pwesto pa o may katungkulan pa, no? Magsama-sama yan, syempre iisipin ni Marcos, mga kababayan, ay merong banta sa kanyang pamamahala. Sinasabing posibleng sabihin niya kudita, mga kabayan, no? At magdeklara siya ng martial law. Syempre kung ganun yung ginawa niya, talagang yun at yun pa rin, no, ang mangyayari sa kanilang pamilya. Parang tatakas na naman sila kung saan lumalabas, basa na naman sila, sirang-sira na naman ang kanilang pangalan. So imbes na ayusin nila, lalo na may mga anak sila, posibleng mayroon na rin silang apo, dapat sana, mga kabayan, ay inayos nila, pinabango nila, pinaganda nila, tinanggal nila yung bahid at yung salitang diktador ang kanyang ama. Imbes na binago, mga kababayan, ay binalik at binalik pa ng kanyang anak. So nakakalungkot, mga kababayan, no? Nakakalungkot. Kasi ako dati sinasabi na, di ba, Marcos is diktador, pero nakita ko maganda naman pala yung pamamahala ng Marcos admin. Sabi at ang mga ayaw sumunod, yun lamang po yung napapahamak. Yung sumusunod, wala namang problema. Pero yun po kasi ay hindi natin nasaksihan. Talaga walang social media o walang only television po, mga kababayan, no? Yung ibang mga television ay na filter yun at salang-sala yung mga television ng mga programa o yung mga video na ipapalabas. Merong mga lumulusot, no? At yun ang ating napapanood. Sa panahon ngayon, mga kababayan, ay meron ng mga social media. Bawat isang Pilipino ay pwedeng mag-take ng video at is-save. At pagdating po ng susunod na henerasyon, ay makikita ng ating mga kababayan, no, na itong anak na ito na si Bongbong Marcos ay gumawa na naman ng isang makasaysayang hindi magandang gawain katulad ng ginawa ng kanyang ama, ayon sa ating mga matatandang nakasaksi nung EDSA 1, EDSA 2. I think that is time ni era. Tama ba ako, mga kababayan? And it's a tres, no? Ay ito na nga po, mga kababayan, ang ating inaabangan na EDSA 3, na kung saan ay magsasama-sama po ang ating mga kababayan na mga Pilipino para paalisin po itong Marcos administration. Lalo na ay patuloy niya pong hinahayaan na itong si Tambaluslos ang siyang mga kababayan, kung papansinin po natin, ay hindi po siya naging presidente dahil tila ang nasusunod po sa bawat proyekto ay ang kanyang pinsan na si Romualdez Tambaluslos, mga kababayan. So hindi po natin nasaksihan o hindi natin naramdaman na mayroong presidente po sa ating bansang Pilipinas. Isa na nga po dito, kabayan, ang mga proyekto. Ano bang mga proyekto, mga pagbabago ang ating nakita at nasaksihan na? Noong unang taon niya sa pwesto, natuwa tayo. Mga pabahay dyan sa bahagi ng Marikina, meron parang sa may Bulacan, tama ba? Tapos mga infrastructure project, MRT 7, panahon pa yun ni Tatay Digong
Mega Subway, panahon pa po yan ng Tatay Digong. Parang ang gagawin niya, itutuloy niya lang. Pero sa ngayon, year 2025 mga kababayan, mukhang tatanggalin po lahat ng budget dyan, babawasan. At paano nga po yan, no? Na expected natin na year 2027, 2028 ay magagamit na nga po yung mga subway at mga train station na yan. Pero medyo malabo mga kababayan. At ito pa, itong sa may bahagi po ng LRT Cavite Extension, no? Diyan sa may Baclaran papunta doon sa may Cavite, mga kababayan. Time pa po yan ni Tatay Digong na siguro pinagpatuloy lang. Pero yung pagpapatuloy niya ng proyekto, konti lang naman po ang dinagdag, no? Ipagpapatuloy niya lang po yung proyekto, pero imbis na damihan niya yung dagdag dyan sa may LRT Cavite Extension, no? Imbis na pag-anuhin niya na mapabilis agad, no? 2.5 years, mati 3 years na siya. It is coming May or June, kung kailan siya nag-start, no? June or July, yan. Mati 3 years na siya, pero mga kababayan, parang yung extension, konti lamang po ang naitagtag. At yung ibang mga proyekto ng pagbabago katulad na lamang po sa Visayas, Mindanao, yung mga matulay, yung mga railway na ipapagawa, lahat po yan cancel at hindi binigyan ng alokasyon. Grabe, nakakalungkot talaga mga kababayan. Yung inaumpisang mga pagbabago ni Tatay Digong ay hindi matutuloy. Walang problema sana mga kababayan, kaya natin suportahan si Bongbong Marcos. Kung yung mga proyekto ni Tatay Digong ng mga pagbabago, nakita po kasi natin na kaya palang magbago, kaya palang gawin ng Pilipinas ito. Bakit hindi kayang gawin ng ibang mga presidente, lalong-lalo na nitong Marcos administration? So nakita natin yung mga pagbabago, yun ang ating ini-expect kasi sabi niya, build better more. Imbes na build better more, naging build better less. Grabe talaga mga kababayan. Kaya sa January 13, magkita-kita tayo sa bahagi po ng Luneta Park. Mag-antabay po kayo sa mga post, sa mga Facebook, social media account, o sa mga other website, no? Kung anong oras, posible kasi mabago yung time o date. So, update kayo mga kababayan, lalong-lalo na. Doon kayo mag-antabay sa mga pinopost ng ating mga 230 diehard supporter. Ayan, MSMNI News. Ayan. At siyempre, pwede rin kayo manood dyan sa UNTV, yung ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. So, hanggang dito na lamang po mga kababayan, no? Patuloy po tayo mag-ingat sa lahat po ng pagkakataon, no? Magkaisa tayo. Ang gusto lang naman kasi natin ay pagbabago sa ating bansang Pilipinas. Pero, kung ganito po kasi ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas, ay kailangan po nating umaksyon. Kasi kung hindi tayo gagalaw, kung hindi tayo aksyon mga kababayan, ay kailan pa tayo kikilos? Kung kailan ubos na ang budget ng ating bansang Pilipinas, kung kailan ubos lugmong na ang ating bansang Pilipinas, kung saan bagsak na ang ating piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currency. So, kailangan na po nating umaksyon para maresolbahan na o maayos na itong problema, itong crisis na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. So, asahan po namin kayo sa Luneta Park ngayong January 13, 2025. So, bago yan, binabati ko po kayo ng belated Merry Christmas and advance Happy New Year sa lahat. Huwag nyo rin po kalimutan na i-click ang subscribe at like button para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na video. Maraming salamat. God bless all.